Wala ng iligal na sugal sa Pampanga. Ito ang hayagang sinasabi ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Ngunit si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa hindi kumbinsido dahil ang ilan umanong mga operator ng STL ay pasaway na nakapag-ooperate ng iligal na sugal. Matapos ang 15 araw na binigay na palugid ni Police Director General Ronald Bato de la Rosa para labanan ang iligal na sugal sa bansa, muling magkakaroon ng command conference ang Philippine National Police para pag-usapan ang mga accomplishment at nakikitang problema para tuluyang masugpo ang iligal na sugal sa bansa ayon sa General. Inamin ni De La Rosa na medyo nahihirapan daw sila sa paghuli ng mga nagpapataya ng weteng dahil ang ilan raw sa mga nagpapataya ay hawak ng mga Authorized Agent Corporation o AAC. Yung iba, nagpapabukis pa rin, kaya yan ang problema namin. Sige sila reklamo na hindi makamamit na yung kuta dahil existing ang bukis. Pero pag hulihin mo yung nagbubukis, sila rin ang didipinsa sa nagbubukis dahil mga tao daw nila. Parang naglulukuhan tayo nito. Sa Central Luzon, meron pa rin daw mga naggegerilya o mano-manong nagpapataya ng weteng, ayon kay Central Luzon Director Police Chief Superintendent Aaron Aquino. Kaya pangako ni Bato, pipilitin daw nilang masawata ang illegal na sugal sa buong bansa. Itukhang natin. Ha? Huwag ka mag-alala, we will find ways and means kung paano natin i-resolve natin yan. Kung talagang hindi makaya, then we will surrender. Hands up. Hindi na makaya dahil yung nag-illegal, yan yung mga legal din. Sige lang, we will never surrender. Samantala, nauna nang ibinalita ni Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO Chair George Corpus na nahinto na raw ang illegal na number game o weteng sa lalawigan ng Pampanga mula nang ipakilala ang Small Town Lottery o STL noong 2006. Ayon kay PCSO Chair George Corpus, maituturing daw na tahanan ng STL ang lalawigan dahil dito unang nag-umpisa ang legal na paglalaro ng number games. Aniya, wala raw illegal na sugal sa Pampanga. Ang Sun Cove Corporation na pinamumunuan ni Dr. Eder Dizon ang nag-ooperate sa STL sa lalawigan ng Pampanga base sa record ng PCSO. Kasama si Irish Dutillos, ako si Angelica Simpao para sa Metro